ginagawa mo dyan, love? Video yan eh. Naloko mo kung picture yung gusto ko. Tapos mo kasi. Funny ka din. Happy ka dyan. Gusto ko. Hi guys! Blurry ba? Welcome to the cooking show with Hinday Krisha. Anyway, ngayon na ako magluto ng beef sinigang na may watermelon. Kuya! Weird! And then, inaantay na lang natin magpakulo. Alright! Siguro mga 1.5 hours tayo magantay. Parang katong baka dyan, humok dyan siya. Tagal! Gutom na ako! Samok. Yan, so ito yung mga... Ba't walang naham? Ito yung mga... Sabi mo 30 minutes lang! Hindi pwede baka yun itong samok. So, muna Tagal! yung gibutang. Gibutang! Tagal! Beef short ribs and beef caldereta cut, jalapenos, onion and garlic, fish sauce, and black pepper. Let it boil, let it boil. We're waiting for the sinigang, but what are you doing? Eating Yema's bread from Chase. From Ate May Huggies. Lami. Bro. Favorite ko to, bago ulit. Oh my God! Oh my God! Na-hyper ako. Guys, nag-Netflix kami. Nanonood kami na... Santa Clarita Diet. Yema Diet. Pero we're not on a diet. Nagkahulat mi sa among sinigang. Excited ka na sa sinigang walag ko. Kukunin ako sisig mamaya sisig. Sisig? Oh, wow. Sarap nito. Sarap siya sa tinapay. Parang okay na ganyan. Parang lasang leche flan eh, no? Sarap. Ano may butterscotch? Scotch? Scratch? Butter scratch. Scotch. Yum yum. Birthday pala ni Warren. Ah, okay. Happy birthday, Warren! Mok, pindod na tayo sa Santa Clarita. Santa Clarita! Samot ka pa? Sarap nito. Lami sa yema. Now let's put some fresh watermelon. Sinigang mix. Ayun, yung gulay na lang ilalagay natin. String beans, okra, and mayroon pang additional jalapeno. Jalapeno talaga nilagay ko kasi mayroon nag-comment doon na hindi daw yun jalapeno. Jalapeno nilagay ko kasi medyo weird kasi ako. Tsaka, ito yung recipe ko. Baka yung may iba nag-a-ask na parang weird ako magluto. Diba, kanya-kanya man ang style, anak. And petchay, akong gibabad sa water sa para sure na wala talagang sand or dirt na nagsama. So, amo ang ginababad sa tubig duway para sure. Ready to go put the vegetables, no? Right. Right. Ha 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 ha. Pakulan ulit. Ayan guys, mukha na siyang sinigang!
may sisig pala si Dudong. Galing to kay Ate Leia. Thank you, Ate Leia. Sisig para kay Dudong. Favorite niya. Namiss ko to. Tagal natin dinuluto. Sarap. No? Alam mo ilang jalapeno nilagay ko? Sakto. Kaya pala siya may sita. Matamis siya guys. Na maanghang. Na maasim. Tapos- Yung style namin. Kasi yung watermelon, pag makain mo, parang nasip-sip nung asim. No? Sarap. Actually, texture ng watermelon parang ano lang siya. Parang siya nagiging kamatis. Oo. Yun yung nagiging dating sa. Pero yung kamatis kasi maasim. Ito kasi nagiging kamatis. Guys, magbabay na kami kasi kakain na kami. Use. Yes! Salamat kaayo. Sana magustuhan niyo yung recipe ko. And I hope na itry niyo sa bahay ninyo. Hoop, hoop, hoop. Happy eating! Happy dinner to us. Salamat kaayo! Salamat kaayo! Don't forget to subscribe to my YouTube channel! Salamat kaayo! Alam mo kami? Alam mo kami? Ano? Tama ang magmimit. Parang siyang pinupuluan daw ulit. Ano? Cute ka no! Rock? Team, nagre-record. Ayan o. Sobrang lambot o. Grabe. Grabe. Yun o. Grabe lambot. Ang lambot sa buto. Oh, enjoy ka na dyan! Cute! Thank you, Aya Pagayanan!